So ayan guys, andito na tayo sa entrance ng papuntang Bukid Sipatir. Ayan, dito yung daanan. Nawala na yung mga kasama ko. Good morning. Morning sir. Morning. Guys, katong i-challenge na mo nga dili na may Bisaya, Bisaya. Dili na may Tagalog ko. Challenge na wala na Tagalog challenge kay undang na mo sa sakyanan lang. So karon abot na mi diri no, sugod na mig hike. Tapos ang among gustong i-challenge tuwa na. Naguna na. Gibiyaan na mi. Kami may kibiyaan. Kami may gi-challenge. Di na maapsan oy. Sasarap to pa inyo para madato. Tapos diri dagan na siya mga kubo-kubo. Malabyan. Sa tuktok na yan. Ito. Diyan. Diyan kami aakyat. So medyo malayo pa kami. Wala among challenge. Amo na naapsan. Una. Kami mo hinuoy na challenge niya. Kay may layo para pa daw. So na-challenge ang among tour guide. Guys, yung nakikita nyo, bilihan siya ng mga drinks. Tapos kung gusto nyo uminom, bayad lang kayo. Tapos dito nyo lang ilagay yung bayad. Tapos honest lang kayo dapat. Kung kuha kayo isa, bayad din kayo isa. So ayun, galing no? Ang bait nila. 1, 2, 3, go. 1. Di na ako katinto. Uy, pwede mo. 3, 4, paspasan. Wala mo kong petaw. 5, 6, 7, Isa binaki man yung isa eh. 40 ba yan ah? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 40. Uy, pwede mo. 20 pa. Isa pa. Napoy, puro pa maman. 20 na oy. Wala palagi maman. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 41. Ginagawa mo? Dahil naman kalimbag. Nanay to. Ayaw, bagwan kay... 12 seconds later. 32, 33, 33,
Oh. Yes. Gihangat na ko. Okay. Saka tadi ani. Kada siya. Grabe cliffhanger ba? Kamang dong. Hangat. Medyo layo-layo pa ni among agian. Oh, naiagyanan po diha day. Pero diri mining agi. Ayan. Ang tour guide na mo karon nagpawahi. Kaya nga mong challenge ko na na. Among gi-challenge. May naguna. Kami mo diyan. Na po'y sa kaununog taas. Sana walang di challenge. Jan Lim, Didagan. tour guide. Kaya pa? Kaya pa. Oh. Kaya pa day. Kaya ako na lang nakakahiya din sa Nag-challenge. challenge. Babalik na sana ako eh. Kaso, yung kina-challenge natin, andun na. Wala, hindi na magpapigil. Grabe taas pala. Pero masarap dito kasi presko yung hangin. Walang nindot siya diri. Nawala nag mga kauban. Nabiyaan ako. Nasakpan na yun sila. Challenge natin, Oh, lipat daw tayo doon sa kabila. saan? Doon sa Tasik. Ba? Eh kasi, hindi pa daw siya, Hindi pa na-challenge dito. hindi pa daw siya na-challenge dito. Diyan, punta ba to? View. View kayo. Morning. Hi! Di ba sabi ko, punta tayo sa Cotabato? Oh. Baka dito din yun, dugtong. Ayan guys, malapit na kami. Mukhang tatanaw na. Yan, dyan. Sa taas. Oh, napagod kami. Hinihingal na. Hinahabol ko sila. Oh. Tapos, ayun, nahabol ko naman. Tapos ito. Tapos si John Lim, ewan ko anong experience niya. Anong so far na dito pa kami, hindi pa kami nakarating. Kung sa may mong ikasulti sa mong naagian, mong mga nakitaan. Ikaw naghabol sa amin.
kami, naghabol kami sa tina-challenge natin. Oo. Ngayon, nandoon na siya sa tuktok. Hindi natin mahabol. Sa tuktok na yun, sa challenge. Oo. Nandoon na, nauna na. Kaya tayo ang nata-challenge sa kanya. Okay. Babalik na sana ako, pero yung tina-challenge natin, nandoon na. Oo. Ayaw niya niyang bumalik. Pero yung, Eh di, yung view. so, oo, maganda yung view dito. Oo, talagang sulit. Panalo. Oo, panalo yung ano natin. Paglalakbay natin dito sa Subok. Wow. Ayan, papakita ko na naman yung pag-akit namin. Guys, andito na kami sa tuktok. Sa taas. Doon Ayan na, hindi na makatakbo si Baybay niyan kasi sa taas na eh. Sa Karamunting, yung tasik doon, yung shortcut doon, yun, sa may parang poles doon sa baba. Importante namin yun. Kaya medyo, ano na, payat na. Diba? Yan nga eh. Wala na. Dito, bakit hindi mo may? Eh, ngayon lang namin din yung training. Hindi pa namin na Hindi, binabayaan. yan, araw-araw. Kaya ito? Hi guys. Say hi guys. Oh. Shoutout kay Mama Isa, Kuya Juwis, Ate Kai, Don Jason, Dang B sa inyo sa Bukidnon. Dahil say hi guys da. Koy, si Makoy, si Papa ni mo. Oh. Ay, Koy. Vlogger ba? Og si Kuya Gino, shoutout. Og sa akong Ano eh? 1.5 ay 15 na day. Subscribers. Thank you. And guys, may kasama kaming ano. Kasama namin sa Jetstar. Ay, picture para makita lang. Ayan. 1, 2, 3. Uy, di sa manan mo gikan ng sneakers nga. Wala may sneakers in town na ning Kalasangan. Dito, magmane, na gihatag kung gano'n ginagot. Kisay gatag. Mukaon ka dili. Kisay gatag. Ako rin mukaon. Kisay gatag lagi. Mukaon. Ha? Kisay gatag na. Si Kuan. Si Kansanay. Guys, siya ra jud ang pinagpala ano mong upat. Kay nakadawat siya kuan ba kanang sneakers. Lain man na siya. Tungod sa iyang kadaghan mga friends diri sa Kalasangan. Maada oh, toto.
Ah. Diri ta. Kay og diri ko no. To. Og diri ko no paingon bandar. Oo. So guys, eto 100 plus bumili kami doon sa tindahan na walang tao. Yung binila ni Limbag kanina. Siya radyo swerte kayo ba? Swerte. May resistensya na ako. Ano ni siya power ron? May power na ako kasi matasalin ko ng tinachallenge namin. Padawhog na pud mi. Puro padawhog na pud ni ron. Good morning. Muntik na ako doon. Pero medyo tagapas ani niya. Oo. Pero nalang ko ikasulti nga gada na siya tubig. Morning. Kataw mong gi-challenge. Gadala na siya tubig. Pero yung gida nga tubig, asa taman bag? 1.8 lang. 1.8. Hi guys. Shout out ba? Shout out ni Limbag. Hi guys. Ikaw mo shout out bag? Wow, good morning. Magkay shout Shout out. out sa check out si mo asawa ba? Cagayan. Taxi boy, Agnes G. Wow, wow. Oh, shout out Good kay Mama morning. Isa, Kuya Juice. Sunday, October 4. October 2. 4, di ba? Shout out sa akong mga igsoon. 2020. Oh, Shout out kay Ate Kai, Dong Jason. Shout out kay Kuya Gino. Shout out ni Makoy, Kuya Marky, Wow. LL. Kuya Awoy. Kabalo na siya mo shout out ba. Dili na kayo hi guys lang. O agamong gi-challenge amo na pong Apson. Sig na shout out ni. Oh, sig na kay shout out. shout out kay Roxil. Kinsa? Roxil, nasa Dubai. Shout out si mo asawa. Kadung sa kuan sa Finland. Inom pa. Shout out sa Finland. Si Charing. Ug si Sophia. Good morning all. Good morning Philippines. Ha? Ang to bay? Mati. Ang istorya kaya. Kani nga lakaw guys. Upat mi. Na. Pero murag tulo ra gihapon. Kay among challenger kami magi-challenge. Kapag magibiyaan nandoon. Nandoon na, naguna. Nauna Tuwa na naman kami. siguro sa ubos siguro. Hinihintay pa kami. Undor sa undor. Sigang dede, ang lapan dede. Sigang lapan dede. Sampay ba? Sikit na dito. Iyo ko nga dito. Iba na. Okay. Yo limbag jump. Mga ng mga monkey. Oops. Kalabas na kami. Ganda dun sa taas. Nakikita mo yung overlooking nung Brunei River. Tapos dito kami umiksit. At pakita ko sa inyo kung saan kami dumaan kanina. Ayan guys, dun sa may kotseng puti malapit sa tent. Doon kami dumaan kanina. Ayan na, dito na kami sa baba. Woo!
Guys, may sinasabi daw si Baybay. Ano yun, Bay? Sa nanapong man. Ayan, dito na kami sa baba. Huwag natapos na nga mo. At hindi ko pa naiinom to. Hiking. Ano kami? Nangihit ako. Nangihi daw. Nahuman na may og saka. Nahuman na may inom og buko. So, mukbang na po. Aw, kaon. Mamahaw. Wow. Mangita may YouTube. Mangita may kuan. Bawiyon ang ano. Bawi sa ansa? Bawi sa Sila? Bawi sa pagod. bawi sa pagod. Oy kuya ako. Tagalog ba? A few moments later.